Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Kunzays. Upgrade your immunity, do it with Kunzays. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 31 na. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Abi talakayon ta. Ining karon ginaplastar sang gobyerno probinsyal. Kapon ga monitor ko kay Aksyon John Diaz ang ginahambalan sa probinsya upod kay Gobernador Lacson, upod sa pila ka mga advisor niya, lakip niya siya na Congressman Albi Benitez. Ano ang gintalakay? Ang ginahambalan, hindi lang nga kurpyo. Alas 10 to alas 4 sang kagahon, hindi lang enhanced community quarantine nga kinanglan may ara ikaw quarantine pass, kundi ipaidalom gid sa hot zone o kon ining extreme community quarantine. Ano ini ang buot silingon? May ara sila ginatudlo 58 ka lugar sa probinsya sa Negros Occidental nga may record nga may mga pasyente under investigation. Ila gintunan, gintalakay, nakagwa sa isa ka opinyon kag resulta ang gobernador nga ang lugar nga sakop sang 13 ka kabanuhanan sa syudad sa probinsya kinanglan nga ipaidalom sa hot zone o kon extreme community quarantine. Ano ini? Kung magsiling ikaw extreme community quarantine. Lain ini siya sang sa enhanced community quarantine. Hindi na ni applicable sa extreme community quarantine. Hindi man applicable ang curfew ng alas 10 tubtob alas 4 sa kagahon. Ini nga mga lugar, ehemplo, siyudad sa Bacolod, probinsya nga atong ginambalan, ehemplo lang. Siyudad sa Bacolod, pilion ang lugar nga may mga kaso sang ginatawag persons under
investigation. Ihemplo, barangay 4 o barangay 16 o 3 o 4 ka barangay, ipaidalom na siya sa extreme community quarantine. Anong buot silingon? Sa 4 ka barangay, hindi nagidya makapanaog. Sila puluyan ang tanan nga miyembro sang pamilya. Hindi man nabaton ang ila quarantine pass. Bisan korpyo, wala na ni, hindi na sila labot na, hindi lagi sila kapanaog. Ang buot silingon niya, identify siya sa gobyerno nga ina nga lugar nga ginpaidalom sa hot zone, may mga pasyente under investigation, may mga pasyente under observation. Hindi siya kapanahog, kag dulungan lang siya sang pagkaon sang gobyerno. Ang buot silingon, sa isa ka lugar, isa ka barangay, nga may 200 ka pumuluyo, hindi ina sila pagpanugutan nga magapanaog. Bilang pinpointed na sila sang probinsya. Budgetan na sila sa gintalana nga mga inadlaw nga hindi sila makapanaog kag ini sila suportahon lang sa gobyerno. Amo na mga plano para nga hindi nagid maglala, hindi nagid maglapta, ining kagaw karon nga makamamatay kag makalalaton. Amo ina ang paatag kahapon sang probinsya sang Negros Occidental. Ini ginatawag hot zone o kung extreme community quarantine. Tiginatunan ina, 58 ka lugar. Ang buot silingon, sa isa ka banwa, isa ka syudad, pili sila da nga may mga kaso nga under investigation, isa ka barangay, isa ka sityo, isa ka purok ang pilion. Tudlo ina, kilalahon ina sang probinsya nga dira may mga kaso sang kagaw. Kag ipaidalom sa extreme community quarantine. Amo na siya ang inaplano karon sang gobyerno probinsyal. Ambot silingon ti gastuhan gid kwarta pagwaan gid budget sang probinsya para lang matapna kag di maglapta ining kagaw sa bilog nga probinsya. Pwerte, no? Ang mga plano gadalom nga gadalom, pero kung para mo lang sa kayuhan, sang kabilugan nga hindi. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Kahapon, siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, siling niya daw hindi ko gid pag-irekomendara nga padayunon ang enhanced community quarantine. Ining pagtapna o kon mapahagan-hagan ang paglapta sa daw. Nga aman, ano ang ara sa pinsar sang tiglikom sang DILG? Siling ni Anyo, kung magpadayon ini, resulta sini sarurot gid ang aton ekonomiya. Magalala ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Ti amo na siling ni Anyo kahapon, nya sa mga pumuluyo niya tagaan tatuktok ini. Ang 2 ka semana nga ginapangabay sa gobyerno abi tumanon ta intuto. Agod nga hindi na ini maglawig kay samtang nagalawig siya, nagalala ang problema sa ekonomiya. Ang buot silingon niya anyo, lugay ka mo dabi, ritubado, di ka mo magpasaway. Kung ano ginambal sa gobyerno, tumanon ta. Kaya delikado ini, kung magpadayo, kung maglawig ini, ti, lantawabla kung anong pirdes ang aton gobyerno. Hindi lang gobyerno, pati mga negosyante, kag iban pa. Amak mo wala negosyo. Purte ini nga hayalit sa aton ekonomiya. Nya mo na nga, tumanon ta. Hindi kita magpasawa, hindi kita magritubado, abir sa 2 ka semana, sige-sigihon tani, para nga hindi maglapta, kag mauntat na ini, ang inatawag enhanced community quarantine. Para magbalik normali ang pagpangabuhi naton, makatibawas kita sa lala nga tumpilak ng ekonomiya sa pungsod Pilipinas. So, siling niya, ang tanan kooperar anay. Kaya kung matap na inisya, ang tanan makabenepisyo, pitsarabla, guba ang trabaho sa gobyerno, guba ang trabaho sa mga pribado,
nga mga ulubrahan, guba ang pag-eskwela sang kabataan, porte ni. Gaantos ang iba niya, nga low income o kung wala gigina income. Hamak mo nga hindi kabiyahe ang mga driver, pinsarabla. Porte man niyang padayaw nga rollback, tiyan mo ng rollback kay hindi kabiyahe. Kung tani makaginansya, hala, bisan adlaw-adlaw nga rollback ka, wala ka magyapong ganansya, hindi ka kabiyahe. Sino masakay, sino mo wala tao. So, abot silingon, dapat ang tanan-tanan nga ginamando sa gobyerno, sundon talanganay. Basi kaluyan pa man lang, dala sa pagsunod, tangla sa langit, basi mauntat ini, nga balik sa normal ang aton nga pagpangabuhi. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Bawa kahapon, gamonitor lang ko. Do na ulo intriga man ako. Pwerte man ang intrigahay. Pati mga barangay kapitan sa Bacolod, ngayon ako sahay na. Si Kapitan Madilin Diaz kapon sa barangay 18, sila niya, pasakaan ko na kaso bla. Si Kapitan Reuben James Miranda sa barangay 35, niya ginpalaktaya na may ara ko ya COVID-19. Di kundi yan, na disgrasya ya, ang mga impormasyon nga ni, hindi mayo para sa akong pagkatao. Yan nagano-ano man ni siya man. Yan na padala ko sulat bla kay DILG Bacolod Direktor Maridit Madayag. Niya ginguba yung alan ko. Guba ko sa bilog nga Bacolod. Bangod sa kutso-kutso nga may COVID-19 ako. Di, masiling na itong nga kutso-kutso. Kay kung pamangkuton mo si Kapitan Reuben James Miranda, niyan din natuod. Paano ko niya gubon ng alan sa isa ka barangay kapitan nga pariho ko, kaginakabi ko daw iloy ko lang. So ang butsilingon, ang ginalinan, kotso-kotso. Lain ang dire, pag-abot dito, dire lupok ilibintador, pag-abot spunta, bumbana. Amo ng kotso-kotso nga ginatawag. Tipurting halit ya. Amo ganina siling ni Barangay President Glace Gonzales, presidente sang liga ng barangay, niya bipungkuan tani, correct. Kay initanan matyago kutso-kutso bala, na misinterpretar ang pila ka mga sulusugilanon, hala, naghalin dire pakadto didto, nagliko sa wala, nagliko sa to, pag-abot kay Madilin Diaz, COVID-19 na siya. Which is para sa kon, laban sa kutso-kutso. So, pulupong kuin nyo. Kag hindi mayo nga kutso-kutso, ni kaya mak mo nga, gubon mo yung ngalan ni Madilin Diaz, nga may COVID-19 siya, ano lang gwa isa to karon? Kag magpating tao, ti kundi, nahimo siya nga daw, i-isolate siya sa iya barangay niya, kapitan ta may COVID-19 gali. Hindi lahog-lahog niya nga lahog, kag hindi lahog-lahog nga kutso-kutso. So, dapat ini tapnaon, tagai katapusan, hindi pagpadakua. Amo na nga dapat bungkuan na sa mga barangay kapitan, kaglikawan gid. Ini nga mga kutso-kutso, kay ginahalitan nyo ang inyo pariho. Hindi ni mayo Porte ini. Halit gid ako ini. Yan, porte ko nung kakig ni Madilin mo. Porteng arangkada ya. Hamak mo nga. Itudlo ka mo nga may COVID-19 ka. Amo pa ng situasyon subong. Sang kalibutan. Por Dios, por Santo. Abi, President Glace Gonzales, imo na ni Chimpo. Ipatawag sila, pungkoe, kag kun mahusay, husaya mas temprano, sa wala pa maglala ang sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. 7 ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siyang kinahanglanon ninyo sa tion karon nga kadelikado sang pamalatian na kontra mo kagaw hindi kitaon. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse sang sistema sa inyo lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Resulta nagwa ang Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig niya sa pagpanubo sa blood sugar ninyo, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Pero ang manami sa Evergreen Herbal Capsule kay kung kulang ka vitamina, ACB, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amo ni siya ang Evergreen Herbal Capsule. Mas maayo pagid kay aprobado sa Food and Drug Administration. So subong nga panahon nga kadelikado sa pamalatian, Evergreen Herbal Capsule ang sabat sinatanan. Mabakal ini sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, GBX Pharmacy sa Binalbagan, Bilyones Drug Store sa Hinigaran, Alice Drug Store sa Hinigaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon